Trabaho na trabaho. Ayun na itong pinagdamo ng istorya. Ano na yung window? Ano yan? Ha? Ano yung window? Price sound. Ano yung wala? Wala ganyan na yun ay. Ano ka na lang? Ano? Mari na. Mari. Kapag kararang ko ng programa eh. Wala ko man lang yung Oh. Ano mari? wala na yung drama eh. Na kinolo ko yan sabi. Nakakalo ko yan, ay kinolo ko ano yan, pabilo. Dayang Ano yan mo niya, dito kita sulit ka yung kahoy. Pero po Oh. Kaya medyo nang pinipasukay, medyo ito ko. dayang mo din mga taas. Baka di ko niya problema pag no, ano lang niya. Kaya may sasagot niya trabaho, yung nutrition. Parang hindi ako tawag ng Pero mga pag-plywood lang, may naku ka dito. Kuhan. Jigsaw na ginagamit. magic sudaw. Para kumain. Kuhan. Dayang mo. Hindi pa di kasi talaga yung trabaho, nutrition ng lahiya. Maharap na siya eh. Kasi ang katagal nito ng mga maharap na kung Sino pa parang ba? may kulit din eh. Hindi siya makamang mga po. Hindi ko may nakatap. Iya. Kataw? Para kumain. Hindi siya nakatap din eh. Kali ko lang hindi ko yung kami mga kuhan. Palibunan. Ba? Puro pa naman din. Hindi pa yung tatap. Magtatanggal mo bitin niya sa baw-baw. Ano hindi marunong ko sa akin. Pero ako, Lagi ko tinubigi. Pirado. Tak pula ada. Parang sino. Tidak apa. Dia sebagian itu. Yang kau takut sirah eh. Kau pasal eh. Yan ang mga iniporma. Kami ito. Ito rin yung mga kuhan nila mo. Hindi ka like kay mahal ko kuhan eh. Very sorry. Eh nakin kasi yan mo pera. Uy, guwapo. Uy, guwapo!